walang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Magandang tanghali, kumikinang ina! Shout out sa lahat ng mga kabisya nating mahilig mag-compute. Alam mo, nung isang araw, tinanong ako ng anak ko, sabi niya, Mom, if I'm already 25, how old are you? Alam mo, good mood sana ako nung araw na yun, nabwisit ako. Pero nag-compute ako. Nag-compute ako! Okay, Nakakaloka! Ilan taon na si Nicole? Hindi ko minemorize kasi mainit ang ulo ko nung tinanong niya. So, ang anak ko ngayon ay 11 years old. Okay. Yan. So, ako ay 45. Okay. Minus 11. So, ang difference ng age namin ay 34 years. Okay. So, kung siya ay 25 years old. Ilan taon na si Nicole Plus Ayala? 59! And she gets, hello, Abad, 59! Huwag ka magkalala, may ribbon ka pa rin naman malaki nun. May suot pa rin ba akong malaking ribbon at malaking bulaklak by that time? Acceptable pa ba at that age? Feeling ko hindi ko sure. Tingin ko ikaw yung mga nakikita ko na nag-Mickey Mouse sa mga nagsusumpa. Totoo. Ako talaga yon. Yung 60 plus na 70 plus na ang kinang. Yung gagawin ng lahat ng kanya makakaya sa gitna ng Zumba, dapat mapansin ako. Ikaw yung nalalaro lagi sa best in costume. Dapat karirin natin yan, di ba? Ang hirap pala kapag ka kino-compute, no? Totoo. Pag nag-compute ka pala plus 34, so ibig sabihin, 25 siya, naghahanap siya ng trabaho, ganyan. Tas ako, pa-apply na ako ng senior citizens ID. I-atras pa natin kayo, no? I-atras pa natin kay Prince. Ilan taon Actually, pag si Prince nag-25? Pag si Prince ay 25, is 34. Ang time difference nila ay so 39 years ang difference namin. So pag nag-25 si Prince, 64 na ako! Nakakaloka! At kapag ka nag-compute ka, ito yung sinasabi ko, pag nag-compute ka, masistress ka eh. Kasi meron ako na nabasa na meme, parang video ng isang 50-year-old. So sabi ng 50-year-old, us 50-year-olds, dapat kinakareer na natin, ine-enjoy natin yung life, hindi na tayo masyado nagpapastress. Kasi roughly, meron na lang tayo mga 25 years to live. Nakaka-stress pag may ganong computation. Hindi totoo. Kasi nga naman, no, medyo, albawa, 75, kung maabot ka ng 80, 85, ang swerte mo na din talaga. Ako honestly, kung anong age ako dali ni Lord, sana mas matagal. Pero ayoko rin ng sobrang tanda na, sa totoo lang yung sino na mag-aalaga dyan? Ayoko yung pagpapasapasahan ako. Ayoko. Yung umiihi ka na, tumatay ka na sa diaper. Ayoko. Tas ayaw na nila akong tanggapin kasi ang panghi-panghi ko na. Ayoko kasi ayoko maging alagain. Kaya sana ang goal ko talaga yung tipong hindi ko istorbohin yung mga anak ko pagdating sa gastusin. Basta ayokong alagain. Meron akong pambayad ng caregiver. Bakit? 'Di ba? Kasi what if 'di ba, hindi naman maayos din yung kanilang buhay. Ang prayer naman natin maging maayos yung buhay nila eh. Paano kung hindi? Kasi magsi-set up din sila ng sarili nilang family. Tapos kung aalalahanin pa nila yung magulang nila. Correct.
kawawa naman din sila, 'di ba? Kaya yun yung point. At ang point ko din kung ikaw ay nandito sa age natin na we are still working, meron pa tayong 20 plus more years to work, 'di ba? Pero sa totoo lang kung magko-compute ka rin at iisipin mo, ang bilis ng 20 years eh. Tingnan mo na naghiwalay kami ni Christopher. Hindi ko na malayan hindi namin parehas na malayan na 20 taon na pala yun. 'Di ba? So hindi natin mamamalayan 60 na tayo, Diego. Nakakaloka pag may nagkompyuta na nagaganap. Pero ito parang pampakalma naman sa mga edad 50. Ayan. Isipin mo 25, saglit lang yung mga 20-25 years eh. Pero may mga scientists naman na nag-aaral ngayon for the longevity natin. Pag maayos tsaka healthy yung lifestyle mo, kaya namang umabot pa daw ng mga 100 ang tao, 250, which is okay pa siya. Mobile pa siya. Yung mobile na 100 years. Ayoko kasi dumabot ako na 100 years old, pero may oxygen tank na ako sa tabi. Yun ang problema. Ayoko ng ganon. Kaya nga. Sa loob. Yung kasama ka nga sa outing, pero di ba? Ikaw na lang yung tulala sa gilid. Ayoko talaga. Hindi mo tuloy lawan. Ayoko talaga. Yung caregiver mong may ipa-lagay. Tapos lahat nagsasaya, tapos may tinatanong ka lang kung okay ka lang. Diba? Tapos ikaw hindi ka makasalita. Pero gusto nating tumanda. Pero okay lang tumanda basta gorgeous. Ganyan. Pero yung pag-alagain, ang hirap ng alagain. Ayoko ng alagain talaga. Promise. Kaya importante din na ngayon pa lang maging yung healthy living. Ayan. Nag-uumpisa na ako, Jex. Alam mo kung bakit? Ang sacrifice ko for Lenten season sa aming mga Katoliko, although sa Christians may Lent din ba? Or kasabay? Din. Parang ganun din. Parang ganun din. Yun. So, ang sacrifice ko ay no meat. Diba? Nagawa ko siya noon, gagawin ko siya ulit ngayon, diba? So malay mo, diba, after the 40 days, sasabihin mo sa akin, oy Nicole, mag-samgyup tayo, sasabihin ko, samgyup what? Charot. Or, hindi mo alam, Easter Sunday, maaga pa lang nandun ako sa samgyup. Miss na miss. Siya ba yung bubukas na samgyup? Hindi pa ba kayo nagbubukas? Nakapila. Bakit 10 o'clock pang open ang mall? Kausap na yung guard eh. Wala ba yung empleyado? Ako unang-una magsasamgyup. Pero meron akong magandang nabasa eh. May mga nagsasabi na, ano ngayon kung mag-sacrifice ka ng no meat? Kung hindi mo naman pinapatawad yung kapatid mo, kung inaaway mo nga yung mga kapitbahay mo, kung chinichismis mo naman yung boss mo. Yun yung sinasabi. Na hindi naman porke hindi ka nagmi-meet, ibig sabihin nun nasalba na ang mga kasalanan mo. At ganun din, na kapag ka-fish lang ang tinira mo, hindi ka na makasalanan. Hindi eh. So along with that sacrifice, along with that penance, is yung kabutihan ng kalooban. Yun. Huwag natin kakalimutan. Baka mamaya, hindi ka nagpo-pork, hindi ka nagmi-meat. Sobrang sungit mo naman. Minumura mo lahat. Wala din! Diba? Wala rin. Diba? So, kailangan yung sacrifice po natin, kung ano man po yung gusto nating i-sacrifice, may kaakibat po talaga siya na heart. Yes. Diba? At kahit lokohin mo yung iba, hindi mo maloloko si Lord. Pwedeng sa ibang tao sasabihin mo talaga, nagpapakabait ako, mabuti ang puso ko, pero alam ni Lord na medyo maitim din ang budhi mo talaga. Totoo, kaya nga sinasabi sa Bible na not by your works masave ka by the grace of God. Correct. And of course, by faith, umpisa yung faith dahil naniniwala ka kay Lord, nagiging fruits na lang yung gagawin mo, hindi ka kakain. Ganun na lang siya. So it all starts with the heart. Yes. Diba? Ang puso mo ba ay sincere na this is for God? O ang puso mo ba ay sincere na gagawa ka rin na mabuti para sa ibang tao? Diba? Yung mga ganon. It's a sacrifice kasi. Ang fasting naman kasi pwede mo siyang gawin, pwedeng gadget. Wala kang gadget. Totoo. Hindi kasi hindi may mga necessarily umiinom food. ng gamot na Correct. hindi kumain. Pwede nga Netflix, yung yan, yung pwede. something kukunin sa'yo na masasaktan Correct. ka. Yun talaga. Masasaktan ako lang sangyup. Hindi, pero ang isang bagay na parang iniisip ko, siguro sa alam naman ni Lord, ang iniisip ko talaga, wag mag soft drinks. Hindi ko pa kaya eh. Yung mga ganyan, Nicole Yala. Tanggalin mo yan. Yung mga 1 week. Nakakaloka. Pero akala lang natin kasi hindi natin kaya. Pero kaya pala talaga natin. Katulad nung yung anak ko, problemado siya, si Princess. Nakikinig siya ngayon. Hi babe, how are you? Hi Princess. So,
meron silang parang fitting ng costumes nila for their theatrical play na mangyayari sa May. So sabi niya, hindi daw siya kakain ng lunch. Okay. Sabi niya. Hindi daw siya, basta kukontian niya yung pagkain niya, mga ganon. Kasi daw, para mag-fit daw siya sa clothes niya sa darating na Saturday. So, tinuturuan ko siya. Sabi ko, babe, kasi nahawak-hawakan ko yung mga nagilid-gilid niya. Sabi ko, look at those, yung chunky chunks. Sabi ko, chunky pots. Sabi ko sa kanya, those are stored energy. It's not true that if you don't eat, manghihina ka na agad. Yeah. Meron kang enough source of energy to keep you by. Kaya mo yan, babe. Ayaw na niya. Ayaw na niya agad. Ayaw na niya agad. Sabi ko sa kanya, kaya mo yan, you can do this. Albawa, kagabi, meron chichirya. Sabi ko, babe, sarap. Yung malat. Sabi ko, no. Natulog siyang galit. Pero ganun lang yun eh. Minsan, akala lang natin hindi natin kaya, pero correct. Kaya pala natin. Kasi it's the brain that's telling you na gutom ka, kinakailangan mong kumain. Correct. Anong oras na, kakain tama, na correct. Dapat. Oras na ng pagkain. Pag ganitong oras, lahat ng tao nagla-lunch break. So, dapat mag-lunch break ka na rin, di ba? Kahit busog ka pa kung minsan. Correct. Di ba? O kaya pagkatapos mong kumain, kailangan mo mag-dessert, kailangan may matamis. I-end mo dapat yung meal ng malaking slice ng cake, di ba? Ano yung utak mo yun na nagsasabi? Pero sa totoo lang, baka hindi naman talaga kailangan ng katawan. Diba? Makapagsalita si Nicole Ayala. Makapag-lecture, kala mo naman healthy. Hindi, kaya ako to sinasabi para po sa inyong mga nakatutok. Kasi ako, struggle ko pa rin yan. Yun naman talaga ang totoo. It's a struggle, but we can do this. Yan. Kaya talaga natin to kung gusto nating tumagal ng maraming taon. Diba? Na bongga ka pa. Kasi, kasi gets natin yung maraming taon to live eh. Oo naman. Pero gusto ko yung kaya mo pa. Yung kapag kasi sinabing utusan kang bumili sa National Bookstore ng bond paper, mautusan ka pa. Kasi kaya mo maglakad o kaya mo mag-commute o kaya mo mag-drive. Correct. Ang dami nating nakikita, di ba, mga matatanda na nasa 70 plus, totoo. 80. Nagsusumba yung aking yung mommy-in-law, si Mommy Merly, grabe yun, Jegs. Halimbawa, magkakasama kami. Sasabayan namin siya sa Zumba. Isang kanta pa lang. Tigil na kaming lahat siya. 2 hours na. Wow. Pinatitigil na namin siya. Utang na loob, Mami. Upo ka na. Pero hindi niya pa kaya. Kaya niya, ha? Feeling ko 2 hours and 6 days na diretso. Feeling ko kaya niya. Kasi may mga taong ganun eh, na-carry pa at that age. Kasi na-develop yung muscle eh. Unlike sa atin na wala na tayong masyadong activity. Wala na, hindi na na-develop. Wala na. Konting yuko mula para hindi na bumalik. Nakakaloka. Katulad kahapon, nag-attend ako ng family day ng anak ko, si Prince. So, nung time na magpa-perform siya, syempre, as a stage mother, lumapit ako sa yung sa baba ng stage kasi ang dami ko nakikita ko, nagpupuntahan na yung mga nanay doon. Tapos lumuhod ako. Tapos sabi ko, Lord, ang dami pong nakatingin sa likod. Tulungan niyo po ako makatayo. Pagkatapos kong videohan yung anak ko. Sabi ko sa iyo talaga, ang daming tunog bago ako nakaangat. Kasi nga, hindi nga na-develop yung muscle. Ay, nako, nakakalurking. Nasanay na sila kung ano palagi yung posisyon mo, ganun na. Oo. Totoo yan. Kaya kinakailangan din ng, pag may edad ka na, regular na yung masahe, dapat para lumambot yung mga muscles mo. Correct. Hindi na nahihinat sa kahit paano. Totoo. Tsaka ang napansin ko din talaga, Jegs, yung bang parang magkamali ka lang talaga ng tulog, ng posisyon. Yung hindi mo siya regular na ginagawa. Oo, basta sasakit talaga. Sasakit talaga. Kakainis. Nakakabwisit na. Diba? Ay, nako. Sabi ni Wilbert Orpilla sa Facebook, buti ka pa nga, Nicole, 25 na ang anak mo noon. Ako, magsi-60 ako. Yung anak ko, mag-18 pa lang siya. Ayan, wag na kasi, alam mo, mali talaga nag-computer tayo eh. Wag na nating isipin yung mga pagko-compute. Tama, kasi age is just a number. Correct. Di, totoo yun ha. Pagka dumating ka sa age na, kunyari, nasa 20s ka, tapos iniisip mo, yung mga 40s, ang tanda, ganyan. Well, matanda na rin naman talaga. Sa totoo lang, kalahati na rin ang ating buhay kung tutuusin, di ba? Pero, age is just a number. Pag dumating ka doon, medyo may sakit ng katawan, medyo may rayuma, medyo may arthritis, may kaunting gout at frozen shoulder, ang dami.
Ang dami. Konti pa lang yun hindi pa kasama yung cholesterol, hindi pa kasama ang fatty liver. Diba? Pero, parang same pa rin Parang same pa rin. Parehas pa rin talaga. Ganon So, age is just a number. Kasi so, tayo nagko-compute. Kung ibibilangin mo kasi parang lalo kang tumatanda. Totoo. Ako kasi nag-start ako nung nag-40 ako. So, parang hindi ko na minamind. Kaya pag tinatanong ako, ilan taon ka na ba? 40-something, ganyan. Parang ganon. Kasi hindi mo na... Kasi kung isipin mo, tumatanda ka talaga. Ay, ilan taon na pala ako ngayon. Malapit ako mag-50. May computation. Totoo, malapit ka na mag-50. Konti na lang 50 na. So, iisip mo, parang tumatanda, nakakatanda siya. At saka, correct, nakaka-stress na parang, magsi-50 na pala. Parang, ano ba yan? Ang greetings nila sa akin, golden boy ako. The golden boy. Correct. Tapos yung tugtugan doon sa buong kanta, Gold by Spando Ballet. Nakaka-learn. Gold! Diba? Uy, shout out sa lahat ng mga bumibili ng gold. Alam mo ba last year, nung ang gold parang nasa 3.8, ngayon nasa mga 4.5 per gram. Magko-comment pa nga sana ako dun sa inyo. Sabi ko, alam mo, ang mahal na ng gold ngayon, 4.5 na. Kasi kailan ba yun? Nung Saturday, may sinanla kasi si Let. Parang tinubuan niya. Dahil wala pang sabi niya, alam mo, ang mahal pang nung nung sinanla ko, parang 4.2 lang siya. Tapos ngayon, 4.5 na. Grabe. Totoo. Kaya maganda talagang investment. Kaya maganda talaga siyang investment. Ang ganda. Meron ngang si Madam Mayat de la Rosa na binibenta na parang 3 carat na sisingsing, parang ganon. Sabi niya nga, pagdating ng panahon, pwede niyang bilhin pa sa doon sa bumili ulit nung alahas na yun. Kasi mas mataas na yung value in time. Ganon. So sabi nga ni Mrs. So pag nakuha na tubos niya na yun, pag pinrente na, mas mataas na. Mas mataas na. Kasi tumaas na yung value. Correct. Ganon. Dati, imagine mo, parang 3.2, 3.5. Oo, totoo. Ngayon, 4.5 na. Nung nag-start ako mag-endorse kay Mayat, 3.8 siya di ba? Oo. Tapos ngayon, nasa 4 plus na. 4.5. 4.5 na daw di ba? So yan. Ito din yung sign. Na huwag mo nang bilhin yung latest na gadget. Tama. Kasi alam mo, kung susunod ka ng susunod dyan sa latest, utang na loob, hindi matatapos. Saka pag lalo na mabilis bumaba yung yung value Unlike pag gold. Correct ka, tumataas yung value niya. Yes, Tsaka considered na rin siya as cash Meron kang pambayad, ganon. Di ba? Sa True Laloto lang halong Eklavoy. Nako, pero totoo, whatever it is, speaking of gold, ikaw naka-reach at that certain age ngayon, naiinis ka, nagagalit ka kasi ang tanda mo na, 'di ba? Pero that is gold. Correct. Yung makarating ka sa age na 'yan. Kasi totoo, 'di ba, Jegs? May mga iba kahit gusto man nila na humaba yung buhay nila hanggang 16 lang talaga sila. Talaga yan. Correct. Kaya tingnan mo, pag may namamatay na kakilala natin, tapos bata pa, ano laging sinasabi natin? Di ba bata pa siya? Hindi pa dapat at hindi pa panahon. Kasi there's more to life. Correct. Meron pa Ang dami pang pwede, 'di ba? Dapat i-enjoy natin. Totoo. So kung umabot ka dyan sa age na yan, there's more to your life. Enjoy it. Huwag kang magalit because it is a blessing. Tama. Blessing na inabot mo ang edad na yan. Diba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oras natin! 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!